grilled chicken. Tara na, punta tayo dito sa Papanato sa Filipino cuisine. Kakain tayo dito. Bigay sa akin ito ni Joby. Allah. Hindi, kararating lang namin. Basta yung dalawang golden five. So, dalawang, ano ba? Dalawang ganito na tayo. Ilan na tayo? Ay, ito na ba lahat? Kami ay magbubudol. Ayan, budol fight. Ayan. So, parang tama lang po. Dalawang ganito. Dalawang ganito. Oo. Tapos order ng pansit. Pili ka ng dalawa. Tapos yung ano mo, to, may pansit na yata. Yung noodles, ano na. So, we're gonna order this one. Large, okay? Tapos, Boston kami eh. Kaso lang, okay, service. How about him? Yung isa din. Ask him, anong gusto niya? Bukay karne. Nila ice cream. Obe, obe. Obe, oh. Pwede mo ka makita eh. Oh, so ito yung palabo. Ayan, mag-gloves. Mag-gloves. Hindi, dito sa palabot. Hindi naman gloves to eh. Basta pwede lang ako kukuha. Si ano? Eh, kaya pwede naman siya. Napansin ko sa Pilipinas kasi ito, madaling panuto. Siyempre sa ano, dito sa atin naka-fridge eh. Baka kaya. Aga na yung lahat. Ito na akay. Ay, yung pansit. Pansit. Wow, I like the pancit. Salam. Bro. Kani tayo na.
We have to ask the water. Yeah. I think that's all. Walang sausawan. That's the Ayan. linso. Tubig para din. Saan mo ba kinuha? Ay, ano? Gano'ng karami? Pansit sa, pansit sa. Iba naman, yung pansin naman. May ganun pa. Birthday, birthday. Happy birthday to you. Tap na. Ayan. Ay, wait. Okay nga, ulitin mo nga yung pag-blow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yeah! Wow! How young are you? Now, 64. oh nice! I see. Picture mo na picture mo. Masyadong spoiled. Ako naman oh. Haluin mo muna. Halo ka o ano? Haluin. Halo. Yan. Para ano, para pag maghati-hati. Kanong ganito? Don't ask. Ito mo na. Ito na. Yan, ano mo sa ano yung lalim niya. Halo. Sago. Nako. Kaya mo isa? Picture mo rin kami tatlo. Ice cream sa'yo natin. That's a lot. Selena, baso mo. Ganyan baso. Ito may baso dito. Maghihirap kayo. Ayan pala meron eh. Samantalang ito. Ayan o. Palaw oh. Oh. Yan ay panghalo lang. Ayan na, oh, ito Selena, na. oh. Oh. Yan, sino yan? Si Big, Ako boy, konti lang. Baso mo. Yan! Ayan. Oh, that's enough. That's enough. Ganda rin pala, no? Dami. Kahit isa lang siguro. Okay, so this is halo-halo. Philippine halo-halo. So mix. Make it nice. Don't
include your papa. Okay. Ayan, thank you po sa food. Thank you my birthday sister, birthday girl. Ayan. So we're done. Thank you for watching guys. Ayan, thank you sa food. Ayan. Natalala pa. Balutin mo ako. Thank you. Ang galing ng basta sa gulin. Ang galing. Balutin mo ako. Ayan, thank you, thank you. Ha? Tatawagan siya. Hindi niya makita sa cellphone niya kung nasaan. Ikaw muna. Tingnan mo doon. Ano pagkain?